guys! Welcome back to my channel! Kayo po ba mga bossing ko ay lagi na lamang pong nauubusan ng pera? Alam nyo po ba ang ilan pa sa mga pamamaraan na magandang ilagay po natin sa ating pitaka? Para po malabo na maubusan ito ng laban. Yung banti po na kayo po ay mag-iisip pa na bumili ng panibagong malaki-laking lalagyanan dahil maaaring ang inyong pitaka ay liliit na po ito sa dami ng inyong mailalaman. Kagaya po na naganap nga po sa akin, pinaltan ko na, hindi na ako nagamit po ng wallet. Dahil po, ang ginagamit ko ng uh, parang wallet ay ang pouch. Medyo malaki-laki, di ba nga po? O kayo, mga bossing ko, sinisigurado ko na kayo ay mapapaisip ko ano mga magaganda ninyong ilalagay or kaya lagaya ng inyo pong pera. Dahil ito ay sisiguro ko po sa inyo na mapapansin ninyo na nabili nyo na lahat ang inyong mga gusto. At pagkatapos ay ikaw po ay hindi kailanman nauubusan ng lamang pera ang inyong pitaka. At pagkatapos ay nakakaipon pa kayo. Yan po ang pinakamasarap niyan, di ba nga po? Ah, uh, kasi yung iba, nakakaipon talaga. Kaya lang, talagang ganyan talaga. Talagang higpit ng sinturon. Talagang yung iba nila mga gusto ay hindi nila mabibili. Pero itong aking ituturo sa inyo, mabibili nyo na lahat ang inyong gusto. At pagkatapos, ang inyong pitaka ay mamutos-mutos pa rin ng laman. At ikaw ay makakaipon pa. Ay di nga at yan ang pinakamaganda sa lahat. Ngayon, ito ay napakabisang pamamaraan. Basta't kailangan ay may lubos ka lamang paniniwala. Kung kayo may alilangan sa sa mga ganitong pampaswerte ay huwag tatangkain gawin dahil ito po ay wa effect din sa inyo. Ito po ay kailangan lamang sa mga tao na may lubos na paniniwala. Ang video ito ay para po sa inyo. Music. hirap kapag po ikaw ay lagi nalamang walang pera. Na ang dami-dami nang wala sa inyo ay wala kang mapambili dito. At uh, yan, nandyan pa yung nangungulbit ang iyong anak at may bibilihin, nanghihingi ng pera ay wala ka nang ang pera. Napakasakit po sa ulo kapag po ganyan. At talagang napakasakit bilang isang magulang ang wala kang maibigay sa inyo po mga anak. Dahil nga po sa sumuko ko sa mga ganyang sitwasyon at napakahirap na walang pera, ay talagang ako ay nag-focus sa mga pampaswerte at talagang humiling ako sa mga Panginoon na mabagong takbo ng aking pamumuhay. At talaga namang ako'y dininig ng Mahal na Panginoon. Dahil po, kagaya na sinishare ko sa inyo, kailangan mula sa inyong puso, yung tunay na nagaganap, yung po isishare niyo sa Mahal na Panginoon. Sabihin niyo, tulungan niyo naman po ako na mabagong takbo ng aking pamumuhay. Dahil ako po'y umay na umay na sa paghihirap. Tulungan niyo naman po ako, Mahal na Panginoon. Tulungan niyo naman po na kahit papaano ay maranasan ko ang ginhawa na matagal ko nang inaasam. Yung mga ganon Tapos, o sa sinag ng araw. Kasi kung saan ako nakatayo, sa, halimbawa sa silangan, Pagkatapos, di nakatingin ako sa araw, doon na rin po ako nagdadasal. Kung saan ako nakatayo, doon na rin po ako nagdadasal. Kasi ako ay naniniwala na hindi naman natin kailangan na dumayo pa sa malayo o pumunta pa sa simbahan para lang magdasal. Kahit nasaan ka man, naroroon, basat mula sa inyong kaloban, tawagin nyo po ang Panginoon, didinggin po kayo niyan. Masa mula sa inyong puso ang pagdadasal. Yan po ay mabilis na dinidinig. Kasi bakit ko po nasabi yan? Kasi ilang beses ko na pong napatunayan. Pag ako po ay nagdadasal na basta-basta lamang, masa sabi lang ay nagdasal or kaya basta lang ako nag-antanda, masabi lang na nag pero hindi mula sa akin kalooban na aking panalangin, wa-effect wow, po yan. Alimbawa, ako ay antok na antok na, ayaw mag-aantanda. Salamat po, mahal na Panginoon. Tulog. Pero kapag po mula sa aking puso, ang aking paghiling ay mabilis po itong natutupad. Kaya lagi ko pong sinishare sa inyo na kailangan ay mula sa inyong puso ang inyong panalangin. At kayo po ay didingge ng mahal na Panginoon. Ayan, kahit nasan man kayo, pwede kayong magdasal. Hindi naman po kailangan na dumayo pa doon. Ang masakla pa nga ay galala ang habol. <laughs> Magsisimba pero galala ang umupo doon ng sandali. Pum tapos nag-antanda, umupula ang nagmasid-masid. Pagkatapos, uwi ana. <laughs> Madalas, na. Madalas, ganun na nag-aganap. At saka, pagod ka na. Kung baga, wala na sa, ano, kung baga, hindi ka na makapagdasal ng weed peelings. Dahil nandoon na yung uh, sobrang traffic, pumunta ka simbahan, sobrang traffic, napakalayo. Tapos, inaabot ka pa ng gutom. Ang masaklap ganito, dialis ka ng umaga pagkatapos, ng ganda traffic-traffic, na iyamot, at pagkatapos, pagdating doon, ay, uh, umupo ka sa simbahan, ay, Diyos ko po, nakarating na, pagkatapos, kumukulo naman ang mo, ay, di hindi ka rin nakapagdasal ng ayos, yan po, eh, ganyan-ganyan na -ganyan naganap sa akin, kumukulo ang tiyan ko, okay, nagugutam hindi pa ako makapagdasal ng ayos, pagkatapos, ay, uuwi, na, traffic na naman, magkakasala pa dahil naiiyamot, kung ano na pa sasabihin, sa, yung mga ganyan. Nakoy, gamay na gamay ko yan dahil yan po ay nangyari sa akin. Mas mainam pa nga po yung pagising mo sa umaga, syempre, fresh na fresh ka, relax na relax ang isipan. Umarap ka doon sa may silangan, diyan ka na rin manalangin. At talaga namang mula sa inyong puso ang panalangin, yan po eh God ay didinggin. Mala Panginoon, pag-alooban naman po ako ng labis-labis sa aking mga pangangailangan. O baka isipin po ninyo ay bakit labis-labis, masama ang humingi ng labis. Ay, may karugtong po ito. Mahal na Panginoon, pagkalooban niyo po ako ng labis-labis sa aking mga pangangailangan upang sa ganon ay makatulong po ako sa aking kapwa para makapag-share po ako. Parang Parang gagamitin laang at uh, makapag-share sa kapwa gayon. Para hindi naman ganun ka pangit pakinggan na ikaw ay humihiling. At sya, pag ikaw ay binigyan ng blessing, ish-share mo rin naman talaga yan sa iba. Para makatulong sa kapwa, huwag sosoluhin ang blessing. Ngayon, ganito po inyong gagawin. Para po, ang inyong pitaka ay mamutus mutos ng laman. Ngayon, ganito po. Alam nyo po ba ang sesame seed? Yan pong sesame seed, hindi lamang po yung ginagamit sa remedies. Ay, nakakakinis din daw po yan ng kutis. Ayan. Kaya lang sa akin ay sasablayan. Dahil ako po ay talagang sira sa mga malalansang pagkain. Kapag po ako ay kumain ng malansa at saka ng mani, or kaya ng, di ba, yung mga almonds, or kaya yung mga yung mga iba't ibang ano, pero rin siya in short, ay uh, nakakaano po yun, mabilis po ako nagkakatagyawat dyan. Kaya, kumbaga, pagdating sa ganyan ay sablay ako. Kahit, kahit ilang tambak na sesame seed ang ilagay ko sa akin face. Kasi sabi, nakakatuyo rin daw po yan ng pimples. Ayan, kaya ako, kung kukuha ko po sa inyo, nyo rin po yan. Ibababad nyo lang daw po yan sa tubig kasi yung pinaka ano daw ng sesame seed ay uh, pag nanot sa inyong kutis, nakakaputi daw, nakakatanggal din daw ng wrinkles at nakakatuyo ng pimples. Ayan, sa akin naman, basta hindi lang kumain ng ganun, ay mawawala ang pimples ko. Kaya lang ako talaga hindi ko mapigil. Napakalakas kong kumain. yung mga pagdating sa sa ganyan ay walang lansa-lansa. Yung lalo na yung mga insaladang uh, mangga na may bagoong at kamatis at sibuya sa ika. Sarap-sarap. Ngayon, ito na. Kung yan po ay meron kayong sesame seed, marami pong ganyan sa supermarket. Baka po kayo ay magtanong kung saan po makakabili niyan. Murang halaga lamang po yan. Parang merong parang kulang-kulang 21 pesos, parang 20.75 ang nabili ko sa sesame seed. Ngayon, ang gawin niyo po ay uh, maglagay po kayo siguro mga kalahating kutsara na sesame misid sa isang lalagyan ng ganito. At pagkatapos, lagyan nyo po ito ng mga ilang butil ng asin at ganoon din po ang asukal. At pagkatapos ay tutupiin ninyo at pagkatapos ay uh, magiging ganito na siya. Oh, pasensya na po, bawal ko po kasing ipakita na ganoon kaya ganito na po siya. Ngayon, ganito po ang inyong gagawin, di natahin nyo na. Ang gagawin nyo po, nakaharap kayo sa may silangan at ang mainam po nito ang paggawa ay Tuesday or Friday ng 6.37 hanggang alas 8 ng umaga. Tapos yung pitaka niyo ilabas nyo na rin. Pero syempre, yun safe kayo at baka po ma-snatch yan. Kung kayo tabi-tabi ang bahay, dun ka lang muna sa kahit sa may bintana, hawiin mo ang inyo pong kurtina at pagkatapos buksan mo si bintana at doon ka manalangin. Kasi baka po dikit-dikit kayo yung mga ganon sitwasyon kasi marami rin po ako mga bossing na ganon po yung sitwasyon ng kanila pong tahanan. Kaya baka syempre delikado, gusto ko kayo ilaging safe, doon, ganon lang po inyong gawin. At pagkatapos, sa mga sa atin naman po na may kakayahan, uh, humarap kayo sa may terrace, tapos nandun yung liwanag ng araw, at uh, mag-wish po kayo, painitan nyo rin po sa liwanag ng araw ang inyo pong pitaka mainam po yan para po uh, yung kung ano man ang mga negative sa inyong pitaka, kung kaya't lagi na lamang walang laman po yan, yan po ay sa, sa, pamamagitan ng sinag ng araw, di ba po yung mga negative, takot po yan sa mga liwanag, ganon. At um, uh, kaya yan pong sinag ng araw na yan, mabisa po yan na pantaboy sa mga negative at gano'n din pang cleansing din yan. ba diba yung mga stone natin, yung mga tinuro ko po sa inyo, yung mga pampaswerte para lalo siyang swertehin ay uh, ibibilad dati siya sa sinag ng araw. Gano'n din po yan. Hayaan natin para sa susunod pag iniligay natin to ay mamutos-mutos na siya ng laman. Ngayon dito po ay mananalangin tayo ng time team mula sa ating puso. Sabihin nyo po sa pamamagitan itong aking pampaswerte ito sa aking pitaka, ako ay kailanman ay ay hindi mauubusan ng laman ang aking pitaka. Ito ay magiging mamutos-mutos ng laman at talaga namang siksikliglig at umaapaw na biyayang ipagkakaloob mo ah, uh, Ito nga po, kinakausap nyo ito. Uh, sabi nyo po eh, sa pamamagitan mo ay talagang kailanman ay eh, hindi ako makakaranas na aking mga nararanasan ngayon. Ngayon, sabi nyo pa, nais ninyo na gusto ninyong mangyari. Ako ay makabili ng ganito, magkaroon ako ng sarili kong bahay, magkaroon ng maga maga magagarang sa sakyan, at uh, lahat ng mga pangarap ko ay matupad ngayon 2020 sa pamamagitan mo, aking pampaswerte, ako ay magtatagumpay. Yayaman at mag magtatagumpay ngayon 2020. At pagkatapos, ting positive. Pag nilagay niyo po ito sa inyong pitaka, sabihin niyo ay siksikliglig at umaapaw na biyaya ang ipagkakaloob mo sa akin. At pagkatapos, hayaan niyo muna siya na ma-energize sa pamamagitan ng sinag ng araw. ting positive sa pamamagitan nito ay ako ay aasenso na at uh, ako ay laging maaadya kung saan mapapaigi ang aking buhay. Pagkatapos yun, lagay nyo po ito sa inyo pong uh, bag, yung inyong wallet. Ngayon, pwede nyo rin po itong gawin sa inyo pong main door para maka-attract ng swerte. Kagaya po ng perfect combination na asin at ganun din po ang asukal. At sinamahan pa natin to ng sesame seed ay walang dahilan para kayo po ay maghirap pa sa buhay. Kasi alam nyo po, yung, alam nyo po ba yung perfect combination na yan, yan po ay makakatulong sa inyo para makahatak ng swerte higit sa lahat tungkol sa pera. Kung kayo po ay never pa ninyong nagagawa ito, uh, subukan nyo po siyang gawin. Pero syempre, hindi ko po kayo pinipilit. Subukan nyo po siyang gawin. At mararamdaman nyo yung unti-unting pagbabago ng inyong buhay kung dati eh, napakailap sa inyo ng swerte, ito, masisilo ninyo ang swerte sa pamamagitan nito, ay maa-attract siya at papasok sa loob ng inyong tahanan. Basta maipapayo ko lamang po mga bossing, kahit kayo po ay gumawa ng mga pampaswerteng ganito at ang inyong tahanan ay puno ng uh, tension sa loob. Lagi-lagi nag-aaway. Yan po ay isa rin sa mga sign na mga negatibo. Kung kaya kailangan ay pigilan po natin. Gumawa po tayo ng mga pampigil po sa mga tension para po pumasok ang swerte. Kasi kahit anong gawin nyo po mga pampaswerte, tapos may ganyan sa ating tahanan, ay lumalayo po yung ano, ayaw ng mga swerte ng ganyan. At instead na swerte ang pumasok sa inyong tahanan, panay negatibo po yun. Kaya kailangan kung ikaw ay naniniwala sa mga pampaswerte, kontrolin ang sarili at wag magto tuyo, think positive, para pumasok ang swerte. Yun lang po guys, salamat po sa panunood, and don't forget to subscribe my channel. Salamat mga bossing!